Maimbag na rabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bulsoy, Luzon, Visayas, Mindanao. Eto, naka-live again si Kabsat Makoy. Samahan niyo ulit ako sa aking live ngayong gabi. Live again si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo lang ako. Yan, live tayo ngayong gabi. Kanina umaga, nag-live tayo, di ba? Pero yung kanina nga po, naputol na naman yung live ko doon. Bawal na naman. Naka-live na ako kanina, di ba? Naka-live na ako kanina doon sa may mall sa Makati. Nilapitan na naman ako ng gwardiya, bawal daw. Bakit kasi pinagbabawal mag-ano sa mall? Mga ibang mall talaga mahigpit. Napansin ko na yun eh. Ibang mall mahigpit. Bawal daw, kailangan daw magpaalam. Magpaalam muna daw sa admin bago daw mag-live. Bakit nga kasi pinopromote mo nga yung mall nila, 'di ba? Bakit nga pinagbabawal, 'di ba? Maraming arte. Kaya na-bad trip na naman ako kaninang hapon eh. Yung PITX, nabuo ko yon, di ba? Medyo naputol lang nung papunta na ako sa Ayala. Nabuo ko yung live ko dun eh. Di ba? Pero okay lang, at least na-live natin yung PITX. Babalikan natin yun. Upload videos lang kanina. Nakapag-upload videos lang ako doon sa... Di pa naman kasi tapos. Siguro mga November pa matatapos yun. Yung One Ayala Mall. One Ayala Mall na sinasabi nila. Di pa naman tapos eh. Siguro mga December yon, tapos na yun. Iahabol nila. Marami pang store na sarado pa. Bagong-bago lang kasi nabuksan. Bagong-bago lang. Pero maganda yung mall. Another mall na naman ng mga Ayala yan. Glorieta, kanila, di ba? Tapos Greenbelt, kanila. Kaya, puro lahat. Buong Makati na yata sa Ayala na eh, no? Grabe talagang ayaman ng mga Ayala. Crony ng mga Aquino, syempre. Crony ng mga Aquino yan eh. Ayala, di ba? Richie sila sa tulong ng mga Aquino. Diba? Crony ng mga Aquino yan eh, Ayala. Kaya Lenny nga yan eh, Lenny. Kaya pag, ito tandaan nyo, pag mga nasa Ayala Mall kayo, huwag kayong dahan-dahan kayo, mga supporters ni Apo BBM dahil ang mga Ayala, Lenny yan. Diba? Sinuportahan nila si Lugaw ng eleksyon. Talagang, di ba yung buong, doon nga nag-meeting di Avance sila Lugaw sa Ayala Avenue. Nag-confetti naman sila ng mga pink gano'n, di ba? Tinapatan nila yung meeting di Avance natin, mga BBM supporters sa Paranaque yata tayo noon, di ba? O sila sa may Pasay. Ay sila sa may Ayala Avenue. Alam mo talaga yung lugar, medyo ilap ka eh. Lugar talaga na mayayaman. Yung mga stores talaga, may mga talaga. May mga pangalan talaga ng mga outlet. Hindi basta-basta parang Mega Mall. Hindi parang store sa SM North, SM Fairview, Robinsons Galleria. Wala, hindi. Yung talaga pangyayamanin talaga. Yeah. Pagyayamanin talaga yung mga na yan. Ang maganda nun, strategic point. Ang strategic kasi siya. MRT, babaan talaga ng mga pasahero. Pati Trinoma, kanila yan eh. Pero mong kayaman ng mga Ayala yan. Pati yung Trinoma Mall, kanila yan eh. Centris Mall, kanila yan eh. Diba? Grabing yaman ng mga Ayala. Hindi natin alam kung madadala pa ba nila sa nila yung mga yaman na yan. Diba? Yan ang natin. Yan ang tanong nyo sa mga Aquino. Bakit yung mga lodi ninyo sobrang yaman? Mga yan, mga crony na Aquino yan eh. Crony na mga Aquino yan, Ayala sobra. Basta may SM North, tapatan nila. Lagi nilang tinatapatan ng Ayala Mall. Diba? Ganyan sila. Hindi papayag ang Ayala na may SM tapos walang Ayala. Sa Baguio sa Baguio lang nangyari 'yun. Naunahan talaga sila ng SM Baguio.
Walang Ayala Malls doon. Walang Robinsons doon sa Baguio. Robinsons Grocery meron, pero yung mall wala. Pati Ayala wala. Ang ganda pa ng location ng ano, 'di ba? SM Baguio, overlooking strategic point, 'di ba? Pag narabay sa inyo lahat, kakabsat mga bunsoy. Medyo napagod lang ako din. Maglakad-lakad ka pa naman sa Ayala Avenue. Minsan mag-aano nga tayo doon, magla-live talaga tayo sa Ayala Avenue mismo. Na bad trip lang kasi ako kanina, yung pinatigil na naman ako ng gwardiya. Nandun na naka-live na ako eh. Sa loob ng mall yung sa Greenbelt yata, yung Greenbelt Mall. Naka-live na ako eh. Boss, naka-live ka ba? Bawal yan dito, boss. Sabi ng gwardiya eh. May pumasok na nga, doon na si Kuya Ben Vlog eh. Kaya naputol yon. May nangyari na naman, pinaputol na naman sa akin yung live. Ayaw nila. Hindi ko nga maintindihan ba't ayaw nyong i-content yung mga mall ninyo, di ba? Pinopromote mo nga yung mall ninyo eh, ayaw nyo. May mga maarte talaga mga mall. Lalo yata yung mga Ayala Mall, maarte talaga yung mga SM okay lang eh, di ba? SM Baguio, di ba? Kino-content ko, di ba? Okay lang, wala naman naninita sa akin. Di ba? SM Fairview, gusto kong i-content yan. Wala maninita sa akin yan. Mega Mall, wala naman nanita sa akin, di ba? Meron talaga mga mall na maarte. Di ba? Kung sabi nila arte. Pinopromote mo na nga yung mall. Yung pinopromote mo na yung lugar nila, ayaw pa nila. Di ba? First of all pala, congrats lahat Team Gilas natin. Team Gilas, Team Philippines, galing nyo. Galing ng Team Philippines. Tinalo ang China, di ba? Tinalo natin ng China. Tinalo natin ng Jordan, gold. Ngayon, gold placer tayo sa basketball. Taas na ngayon ng Filipino people, di ba? Magaling pala sa sports tong mga isipin ng mga taga-ibang bansa, hindi tayo pipitsugin pagdating sa sports. May laban din pala tayo. Lumalaban din pala tayo. Gold medalist tayo, di ba? Sabi ko na yung nangyari nung FIBA dito, yung FIBA World Cup, may yung Malino yung coach. May si Chot Reyes, talaga may favoritism. Talaga hindi siya marunong. Hindi siya marunong mag-ikot ng tao, di ba? O tingnan mo si Broly, ang coach ng ngayon, di ba? Si Broly ang import, ang galing, di ba? Si Clarkson nun. Hindi kaya, andun na tayo, nag-ano rin si Clarkson talaga, pero napagod yung mama, hindi niya kaya eh. Niro, wala siyang katulong, si Garcia lang, di ba? Yan yung yung nangyari nung FIBA, kaya wala, kulela. Sa sariling bayan natin natalo tayo. Wala tayong say, di ba? At least ngayon, nakabawi tayo. Congrats, Team Gilas. Congrats. Magagalit na naman sa atin ng China niyan, di ba? Lalong maghuhumerentado na naman ng China sa atin yan. Di ba? Tinatalo nyo kami sa basketball, bubulihin namin ulit kayo sa West Philippine Sea. Di ba? Yun ang panlaban ng China ngayon. Matapang lang sila sa pambubuli, pananakot, pero sa sports, lampas sila. Tinatalo na lang natin sila ngayon. Tinatalo na lang natin sila ngayon. Kasi busog ang mga atleta natin. Yun ang technique yan. Huwag niyong ginugutom mga atleta natin. Kahit yung mga ibang events, hindi lang sa basketball, boxing, football, yan, develop natin yan. Football, mixed martial arts, yan, yung mga team wushu, yung mga tiga Benguet, Cordillera, magagaling sila sa mixed martial arts. Dapat yun ang mga ma-develop natin volleyball, babae, lalaki, di ba? Huwag lang tayo mag-concentrate sa panay basketball, di ba? Yung mga ibang malay nyo, mag-excel tayo sa ibang sports. Yung horse, yung sa kabayo, di ba? Ba't patawag doon? Horse, equestrian, di ba? Parang mga di ba? May mga obstacle course na gagawin yung kabayo, tatalunan niya, di ba?
doon, mga pwede natin, meron tayong mga pwedeng panlaban yan. Sa skating, di ba? Skating din, di ba? Skateboard. Yan. I-develop natin ang ibang sports, wag lang panay basketball. Okay na may na-prove na tayo sa basketball eh. Gold na nga tayo eh, di ba? Galing natin. Congrats Team Gilas, congrats Team Gilas. Yan. Kaya yung mga immigrants pala dyan, OFWs, bunsiyan yan, mamindan mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Imbag na ano dyan sa inyo, imbag na bigat. Imbag na bigat yan sa California, bunsoy. What time na ba? Yung alas 6 na dyan eh, di ba? Alas 6 na dyan sa inyo. Yan. Alas 6 ng umaga. Yan. Ingat sa God bless din lagi, bunsoy yan ha. Sa'yo, sa family mo, God bless sa inyo. Kay Manang Jenny. Ingat ka rin lagi pagpasok ka sa work. Good luck yan sa work mo, bunsoy. Sana nga ma-promote ka pa. Nandito lang kami, okay? Always kami nakasupport sa iyo. Si Bunso Yen. Supportan din natin si Bunso Yen. Sana mapagdasal natin, ma-promote pa siya. More blessings to come. Masipag naman yung batang yan. Masipag din naman yung batang yan. Saka mabait. Totoo lang, mabait yan si Bunsoy. Saka masipag. Kung hindi ka ba masipag, makakabili ka ba ng bahay mo sa Amerika? Hindi sarili mo. Age of 24. Hindi. Alam ko nung 24, parang naano niya na yan eh. Ngayon kasi 26 na siya. Parang naano niya na yan eh. 2 years ago pa, kino-konti-konti niya na yan. Yun yata, na-full niya na. Yan. Kaya congrats Bunsoy, di ba? Na-promote ka pa sa work mo. Yan. Magaling yung Bunsoy natin. Siyempre kayong tatlo. Bunsoy JL, Bunsoy Irish. Magaling kayong tatlo. Matatalino, masisipag kayo, napipintas pa yan ang mga Bunsoy natin. Okay. Kapsat Eve, yan sa Connecticut. Yan sa Connecticut, Kapsat Eve, imbag na ano rin. Imbag na bigat din sa inyo dyan sa Connecticut. Iingat at God bless din lagi, Kapsat Eve, yan sa Connecticut. Kay Ma'am Cart Clea, dyan sa may New York. Imbag na bigat din po. Dun sa New York, Ma'am Cart Clea. Ingat at God bless din po sa inyo always dyan, Ma'am Cart Clea. Yan ka, Ma'am Caitlin. Ma'am Caitlin, imbag na rabi po, Ma'am Caitlin. Ingat at God bless din po always, Ma'am Caitlin. Yan kayo, Ma'am Mylene. Dyan sa may San Antonio, Texas. Imbag na bigat po sa inyo dyan, Ma'am Mylene. Sa San Antonio, Texas. Ingat at God bless din po lagi. Kapsat Tintin. Ibang narabi, kapsat. Ingat at God bless din sa'yo always. Yung mga tiga-Japan po dyan. Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, kapsat Maldita, kapsat Maribik. Ibang narabi rin sa inyo dyan sa Japan. Ingat at God bless din sa inyo lagi dyan sa Japan. Mga tiga-Taiwan po, kapsat Geraldine, kapsat May. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Taiwan. Musta na kayo dyan? Binagyo yata kayo dyan. Ingat lang kayo dyan sa Taiwan. Yung mga tiga Hong Kong po dyan, Mami Sangkes 5 Vlog, Kapsat Pena, Kapsat Toy Kiki, pag narabi rin sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Hong Kong. Yan, yung mga tiga Ireland. Yan, Kapsat Kapsat Diana, imbag na malim. Imbag na malim dyan sa Ireland. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Ireland. Yan. Yung mga tiga Sweden, Manang Adel, Kapsat ba pangalan nun? Wait, alam ko na yun eh. Kalimutan ko na yung si Kapsat. Magagalit sa akin to eh. Labo, mapasok din sa akin lagi to eh. Dati. Kapsat Charmy. Sorry, Kapsat Charmy. Imbag na rabi rin. Ay, hindi. Imbag na malim din sa inyo dyan sa may Sweden. Ingat at God bless din po. Siyempre, mga taga Middle East. Kapsat Pamangkin Joji, Kapsat Proylan, Kapsat Baby Love, Kapsat Ping.
Kabsat Maylin B. Imbag na malim din sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless din always. Dyan sa may Middle East. Ano pa ba? Siyempre, mga taga Baguio dyan. Si Kuya Ben. Kuya Ben Vlog. Kuya Maestro Paul TV. Imbag na rabi rin sa inyo dyan sa Baguio City. Kuya Ben at Kuya Paul. Ingat at God bless din sa inyo lagi dyan. Pagod ako kanina. Yan, kay Ma'am Annie Sitcon. Kay Ma'am Cecil. Kay Ma'am Bisdak ako. Kay Ma'am Novi. Kay Ma'am Yins. Yan, kay Ma'am Cristel. Kay Ma'am Dian. Yan, imbag na rabi rin po sa inyo mga madam. Ingat at God bless din po mga madam. Yan. Yan, Kuya Kabsat Lander, yung Boss Lander, saka kay Boss Bernard. Ibang narabi rin po sa inyo, mga boss. Yan, Kabsat Daddy D, Kabsat Robert, Kabsat Tarduns, Kabsat Kabukid, Kabsat Pans, Kabsat Mar, Kabsat Ruby Rose, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin. Sino pa ba? Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Lintoy, Kuya Edwin, Kuya Warren. Diba? Imbag na rabisa nyo lahat, mga Manila Bay Vloggers. Yung Kabsat Kalsada, dyan sa may, yung mga operations lang dyan sa may clearing. Ingat lang. Ingat sa God bless ninyo. Manong Mike, Manong Melby, imbag na rabi rin po sa inyong dalawa. Ingat sa God bless din po sa inyo. Sa inyong lahat na po, mga vloggers. Kabsat Old School Pinoy. Kabsat Aaron Peña, imbag na rabi. Ingat sa God bless din sa inyo. Sa iyo, Kabsat Don Peña, Kabsat Old School Pinoy. Kabsat Don Kengs, imbag na rabi, idol. Ingat at God bless din sa iyo always. Yan, diba? Sino ba? Kabsat Banat Boy, Boss Banat Boy, imbag na rabi po. Ingat at God bless din po sa inyo, Boss Banat Boy. Live na naman tayo ngayong gabi. Masaya tayo, nagbubunyi tayo, nanalo ang Philippines. Ginto, gold medal, di ba? Gold medal, di ba? At least nawala muna yung nawala muna sa isip natin yung mga Makabayan Black, Risa Ontiveros, Padilla, di ba? Tanggalin muna natin sa isip natin yan. Ngayon, nagbubunyi tayo, nanalo tayo ng gold, di ba? Congrats sa Philippine team, di ba? Congrats Coach Tim Cone. Congrats Apo BBN, congrats Inday Sara. Congrats sa inyo na po lahat. Yung mga sumuporta sa Team Gilas. Yung mga hindi ka diyan, yung mga umiepal lang diyan, malis na lang kayo diyan. Diba? Nagsasaya kami ngayon, nanalo ang Philippines ng gold. Diba? Worldwide na tayo, kilala na tayo. May gold na tayo sa larangan ng sports, basketball, diba? Matagal na yata yung huli. Matagal na yung huling tinatalo natin ng China di ba? Superpower yan Korea, di ba? Ang Korea, superpower talaga yan. Japan, mga superpower talaga yan. Ang nakapagtataka, itong Jordan, tinalo rin natin. Malakas din ng Jordan. Diba? Malakas din ng Jordan. Talagang, desidido talaga yung mga manlalaro natin Diba? O baka may issue na naman kayo dyan kay Brownlee. Baka may issue na naman kayo dyan. Sabihin nyo, hindi Pilipino yan. Bakit pinaglalaro? Naturalized na siya. Diba? Naturalized Pilipino na siya. Ano na nga, Filipino citizen na nga siya. Nag-ano na nga siya oath taking na siya, diba? Mamaya, meron na namang subukan nyo lang tirahin yan. Bakit yan? Di naman pure Pilipino yan. Meron na naman magaganyan yan. Is either kay Risa Ontiveros na naman yan o sa Makabayan Black. Kay Robin Padilla, di ba? Mga galing sa Amerika. Wala talagang nagbubunyi tayo ngayon. Happy tayo.
Diba? Ang China ngayon ang nagmamaktol. Nagmamaktol, nagwawala. Bakit natin sila tinalo? Pati Jordan, 'di ba? Yung dalawang bansa na 'yan, ingat-ingat muna tayo. Kung ako sa inyo mga kababayan, wag muna tayong pupunta diyan. Baka tayong pagbalingan. Mga OFWs diyan na nagpaplano, pupunta ng ano ngayon, pupunta ng China o sa Jordan, no? Tagilid. Baka yung galit ng mga 'yan sagad ang sa ngayon paanihin nyo muna. Siyempre, paanihin nyo muna. Kumbaga pakalmahin muna yung sitwasyon. Okay? Kasi hindi rin natin alam. May mga topak din yung mga Arabo eh. May topak din yung mga Inchik, ganyan din. Na hindi sila makatanggap ng pagkakataon. Kaya nga ganyan ang ginagawa nila kay Apo Bongbong. Binoboxing-boxing nila eh. Gusto nila ma-KO eh. Hindi na nangyayari kasi ginagabayan ng ginagabayan ng Diyos si Apo Bongbong. Ginagabayan siya. May nagagabay sa kanya na hindi nilalang ang lumalang galing sa taas. Ang nag-upuri sa kanya yan, sa Malacanang, ginagabayan siya. Ginagabayan siya ni Lord God. Kasi tama lahat ng mga desisyon niya, di ba? Simula nang umupo siya last year, 1 taon pa lang siya. Silang dalawa ni Inday Sara. Wala silang inisip kundi welfare ng Filipino people. Okay. Wala silang inisip. Barely 1 year pa lang sila, dami na nga nila nagawa. Diba? Kahit na may mga detractors pa dyan, natural yan eh. Alam ko na yan, pag kahit manalo si Apo BBM, hindi titigil yung mga yan. Tignan nyo, plano nila 4 na taon, mahigit. Ganyan sila ng ganyan. Mukha lang silang tanga. Diba? Anong grounds para pa-impeach nyo si Apo BBM? Anong grounds para impeach nyo si Inday Sara? Diba? Wala, diba? Oo nga pala, lalo kayong yari ngayon. lalo kayo yari ngayon. Nakawala na pinakawala na si Absuelto sa kaso niya. Si General Palparan, patay kayo. Diyan ang pinakamagandang nangyari. Yan lagi kong dinadasal. Pakawala na si General Palparan para mawala ng mga NPA sa Pilipinas. NPA neutralizer yan. Galit talaga sa NPA yan. Lahat ng mga bayan na lahat ng mga probinsya na-assign siya, naging rebel infested eh. Naging rebel zero NPA lahat Mindoro, may mga parteng Bisaya yan na-assign eh. Magaling si General Palparan. Kaya Verdugo tawag nila diyan eh. Patay kayo ngayon, lalo kayo napatay, di ba? Tapos bibigyan pa ng posisyon ni Apo Bongbong. Malamang bigyan ng posisyon sa gobyerno yan. Basta bibigyan ng posisyon ni Apo Bongbong sa gobyerno yan, si General Palparan. Maganda na kayo. Andyan ang mga uusig sa inyo, mga NPA, mga Bayan Black, di ba? Mortal nilang kalaban yan eh. General Palparan. Human rights violator daw, Verdugo daw eh. Sino kaya mga pinagpapatay ni General Palparan? Mga kumakalaban sa democratic system ng Pilipinas. Mga komunista, di ba? Kaya maganda-handa na kayo. Brosas, Castro, Manuel, andyan na, si General Palparan, patay na kayo. Maganda-handa na kayo. Tapos na mga pasikat, pabida niyo sa Kongreso. Ito nang katapat niyo, si General Palparan, andyan na, patay na kayo dyan. Pasok lang po sa akin live ngayong gabi, kakabsat mga bunsoy. Wait.
Welcome sa Tiana, imbag na malimking ka. Si, si Inday Sara, saka si, si Inday Sara, ang gusto nilang impeach. Ang gusto nila kay Apo BBM, i-people power nila. People power daw, people power. Si Inday Sara, gusto nila ma-impeach. Oh, alam mo, anong kaso ni Inday Sara? Meron ba? Nasaan ng preban nagnakaw lang? Nakaw daw siya sa Davao. Mayor pa lang daw siya eh. Milyon-milyon na daw ninakaw sa Davao. Ang tanong, bakit yung kapatid niya mayor ngayon ng Davao? Diba? Bakit si Brother Baste ang mayor ngayon ng Davao? Bakit yung brad namin? Bakit si Brother Baste ang mayor ngayon ng Davao? Ibig sabihin nun, magandang palakad ng mga pamilya Duterte sa Davao. Nagsimula sa tatay, nagsimula yung pinasa kay Inday Sara. Ngayon, pinasa na Inday Sara kay Brother Baste. Oh. Anong problema dun? Maglabas kayo ng ebidensya. Kung ayaw nyo maghalong balat sa tinalupan, people power, tatawag pa kayo. People power kayo. People power kayong mga baliw. Mga, iilang piraso lang naman kayo eh. Wag niyo pagmalaki yung numbers niyo, baka yung numbers niyo nang pumupunta diyan sa Comelec. Ganun lang kay karami, pupunta sa EDSA, diba? Baka may mga kulang pang recruit, may hina kaya ta mag-recruit ni Father Vasectomy. Dagdagan mo pa yung mga ma-recruit mo. Naimbag nga Rabi Kabsat. Ibag darbi rin po, Ma'am Mek TV. Salamat po pagpasok sa aking live. Teka, Ma'am Mek. Lalaki po ba kayo? Boy, tanong ko lang po kung boy po kayo o girl. Mahirap po kasi magkamali. Girl po ba kayo o boy? Tanong ko lang po. Pero alam ko, Ilocano kayo. Nag-Ilocano na nga po kayo. Tanong ko lang po kung girl po kayo o boy. Mahirap po kasi magkamali. Manong, apay tatay na wala kamit talay mo, tatay. Ay, sa Makati. Pinagbawalan ako ng gwardiya. Oo. Yung hapon, yung live ko kaninang hapon. Yung kaninang umaga, natapos ko yun eh. Tapos na ako sa PITX kanina. Yung mga sa terminal ng bus, natapos ko yun. Yung sa Makati kanina, di ko natapos. Si Raul yung gwardiya, sinita ako eh. Nakaumpisa na ako, sinita na naman ako. Yung kaninang hapon, sa loob ng mall. Sinita ako ng gwardiya. Di daw pwede mag-live. Yan mo, galon, baliw sila eh. Yan nga, baliw sila. Bakit pinagbabawalan nilang mag-live? Ba't ayaw nilang makontent yung mall nila? Pinopromote mo nga yung mall nila. Ayaw na naman. Ganun yung mga ibang mall dito, Kabsat Diana. Dito sa Pilipinas, masyadong maarte. Buti pang SM. Yung SM, okay lang. Robinsons Mall, okay dyan. SM, okay dyan. Pero Ayala, medyo mahigpit. Maarte ang Ayala. Ayaw nila. Ayaw nilang binibidyohan yung mall nila, yung lugar nila. Nilapitan ako ng gwardiya eh. Boss, bawal mag-live. Pinopromote ko nga tong, bakit bawal? Pinopromote ko nga tong lugar niyo, bakit bawal? Ano ba naman, sabi mo nga. Ang dami niyo namang arte. Grandpa watching at home. Ingat lang lagi. Ingat lang. May live ka? May live si Kuya Makmak mo, Bunsoy. Pasok ka sa live ko. May premiere ka? Sayang. Naka-live ako eh. Naka-live si Kuya Makmak mo. Dapat sinasabihan mo si Kuya Makmak mo. Pasok ka, Bunsoy. JL, kahit sandali lang. Gusto ko lang makapasok ka rito sa live ko. Nanonood ka ba?
Sir Mac TV, hello po. Mega loud shoutout po. Salamat sa pag-support kay Manong Makoy. God bless you. Lalaki ba? Lalaki siya, si Boss Mac. Pasensya na po, Boss Mac ha. Kasi nalilito rin po kasi ako talaga kung babae o lalaki. Minsan nalilito rin po talaga ako. Hi to Ma'am Diana McFadden. Yes, Bonsai. Pasok ka, Bonsai ha. Pasok ka, Bonsai. May papasok sa Bonsai. Kapsat Diana, papasok yung isang Bonsai natin. Ito, isa pang Bonsai natin to. Tatlo nga sila, diba sabi ko? Papasok yung isa. Kumakain lang daw, papasok siya. Hi to bro. Hi to Ma'am Diana McFadden. Gandang AM best friend. Salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you. Friend. Marunong din mag-Ilocana to. Kapsat Diana. Pero Bisaya siya. Taga Mindanao. Mamaya papasok. Tingnan mo. Hindi si Bonsai Irish siya. Iba yun. Ito yung pinaka-ate nila. Di ba? Tatlo silang Bonsai. Ito. Pinakamanang nila. Pinakamanang JL nila. Pinakamanang nila to eh. Tapos si Bonsai yan sa gitna. Bonsai Irish. Bonsai. Siya talagang pinaka-Bonsai. Si Bonsai Irish. Si Bonsai JL papasok. Papasok to si Bonsai JL Kuya Carlito. Kumakain lang daw. Sunod daw siya. Pasok ka lang, Bonsai JL, may jacket ka naman eh. Anytime na, kahit nga pumasok dito, may jacket ka naman. Hindi ko pa nadyajakitan yun kasi bago pa channel ko eh. Si Bonsai Irish, meron na. Ikaw, meron na. Si Bonsai yan na lang. Si Bonsai yan na lang. Ang inaantay natin. Pero jajakitan ko siya. Siyempre naman. Yung jacket yun. Kayong tatlo. Welcome kayo dito sa live ko. Sabi niya, susunod daw siya kumakain lang daw. Pasok ka, Bonsai JL ha. Inaantay ka ni Kuya Carlito mo rin. Marami rin, para makilala ka rin nila. Yung mga bagong viewers, makilala ka rin. Siyempre man, gusto ko makompleto na nga kayong mga Bonsai pumapasok dito sa akin live. Sana nga pumasok din si ating Irish mo eh. Sana nga pumasok din si Bonsai Irish eh. Yung live ko kaninang hapon, hindi talaga natapos yon. Hindi talaga natapos yon, Kapsat Diana, kasi nga yung gwardiya makulit. Nakaumpisa na ako. Sa kanya sasabihin na bawal mag-live, boss. Hindi pa dapat nagsimula pa lang. Nilapitan na ako. Pumasok na sa akin, nabili si Kuya Ben Vlog. Saka mo gano'n, na bawal. Ayaw pa sa kanila. Hindi ko kasi alam yung mga style ng mall niya na pinopromote mo yung mall nila. Pinagbabawal naman mag-live. Diba? Pinopromote mo nga yung mall nila. Dapat okay na yun. Ayala Malls yata, Kuya Carlito, Marte. Marte talagang Ayala Malls. SM Mega Mall, nag-live ako doon, di ba? SM Mega Mall, nag-live ako doon. Wala naman sumita sa akin. Alam ko, Robinsons din, medyo maluwag malls. Yung Ayala, medyo mahigpit.
Diba? Nagsasaya tayo ngayon, Kuya Carlito. Nagbubunyi tayo ngayon dahil maganda pinakita ng Team Ascal. Ay ng Team Gilas. Nanalo siya sa basketball. Makikilala na tayo international yan. Sa larangan ng sports. Sa larangan ng sports, makikilala na tayo. Tinalo pa naman natin China. Mortal na kaaway natin. Ang Jordan. Diba? Malalakas na team. Tinalo natin. Diba? Pwede na tayo pambato talaga sa Olympics. Pwede na siguro pang Olympics na. Pasok-pasok lang po sa akin live ngayong gabi. Pasok-pasok lang po. Ano muna tayo, cool vibes muna tayo. Cool ano muna tayo, Kuya Carlito. Palalo naman ng Pilipinas eh. Cool vibes muna, cool vibes. Tigilan muna natin yung mga tigilan muna natin yung mga kabayan balak na yan. Punta Virus, Robin Padilla, payaan nyo sila. Diba? Makiluksa sila sa China, diba? Makiluksa sila sa China. Kulokoy sila. Basta tayo, nagbubunyi tayo. Panalo tayo. Diba? Congrats, Team Philippines. Makain lang daw po si Bonsai. Yan, Kamsat Diana, maganda rin yan. Yung si Bonsai JL, maganda rin yan. Pinaka-ate. Siguro magkaedad kayo yan. Oo, baka nga magkaedad kayo yan, ni Bonsai JL. 29 ka na, di ba? Hindi, mga 28 lang to. Mga 28 to. Alam ko, 28 to eh. 28 or 27. 1 year lang yata agwat nila ni Bonsoy Yen eh. Si Bonsoy Yen kasi nasa gitna, 26 na siya. Ang malayong agwat yung si Bonsoy Iris, 20 pa lang yan eh. Ay, 21 pa lang yan eh. 5 years ang agwat ng dalawang Bonsoy. Oh. Ang bilis ng oras, no? 9:44 na naman. Alas 9 pala talaga sakto tayo nag-start kanina. Hanggang 11 ulit to. Oh, okay na. 2 hours, 2 hours lang. At least sa PITX kanina, natapos ko. Nawala na lang yung signal nung sa bus. Sa Ayala. Papunta tayong Ayala. At least na-upload videos ko rin yung tinan nyo na lang. Na-upload videos ko naman yung One Ayala Mall. Yung bagong mall. Bagong-bagong bukas. Nag-aano pa lang sila. Oh, hindi pa lahat ng stores bukas. Soft opening pa lang. Kumbaga, soft opening. Malamang yan, November yan. November. Habol nila ng Pasko. Ihabol nila sa Pasko. Pero magandang mall eh. Magandang mall talaga sis. Magandang mall.
maliwalas, saka malaki, malapad, malawak. Host, malaking bagay ang nangyari sa pagkapanalo ng pagkapanalo. Nagkaroon pa po kay BBM. Malaking bagay sa Pilipinas. Ang athletes natin pag world class pwede. Basta wag lang kasing gugutumin. Kuya Carlito, basta alaga mong athlete mo, ganado yun. Huwag mong gugutumin. Basta, alam mo yung basic. Masarap, masustansyang pagkain. Maganda naman yung quarters nila, di ba? Basta lahat ng lahat ng benefits, ibigay lang. Ibuhos lahat sa mga atleta natin para ganahan naman sila. Ganahan naman sila. Kaya ganado ang mga athletes natin kasi busog. Magaling ang natin, hindi natin pinapabayaan ng mga atleta natin ngayon. Noong panahon ni Panot, gutom. Gutom sila talaga. Makikita mo eh. Makikita mo doon sa Maricel Memorial, volleyball player ng Philippines. Tumutuhog ng fishball. Tumutuhog ng fishball, nagtitipid na daw sila. Yung budget daw nila, wala pa, hindi pa dumadating. Kalahin yung Philippine team ng Philippine team na women's tumutuhog ng fishball. Yung budget daw nila, hindi pa daw dumadating. Panahon ni Panot yan. Saking quarters daw nila, hindi maganda. Sa Ninoy Aquino, quarters, wala, hindi maganda. Nung nayaw-yawan sila, nung naano sila, saka pinaganda ni Panot, pina-aircon niya pa. Ganyan yun eh. Diba? Ganyan lang yun. Mas busog ang mga atleta ngayon. Nung panahon ni Tatay Digong, panahon ni Tatay, ni Apo BBM. Kasi ang din ni Inday Sara, sports din eh. Number 1 dito sa sports eh. Kaya rin ni Inday Sara si Apo BBM. Apo maglaan din tayo ng ng pondo para sa mga atleta natin, di ba? Saka sana nga, yung sinasabi ko kagabi, di ba? Sana yung mga dating artista, matulungan naman. Di ba? Yun yung gawin yung sunod na batas, tulungan nyo na lang po, Senator Jinggoy. Kasi asahan nyo to si Robin Padilla, wala to. Kayo na lang, mas action man kayo, mas maniniwala kami sa iyo. Sa ngayon, magaling ka. Saludo tayo lahat kay Senator Jinggoy ngayon. Yung ginawa niya doon kay Manang LB, hindi niya pinabayaan. Talagang pinakulong niya talaga yung mag-asawa na sadista. Binugbog, ginawa nilang miserable ang buhay ni Manang LB, di ba? Nakita niyo naman, binulag nila. Tanggal yung manggipin dahil sinapak-sapak nila. Nabingi. Diba? Ultimo nga daw mga anak na kahit yung babae daw, sinasampal siya. Kung ano-ano daw ginagawa. Tama yan. Dapat talaga natin, makulong. Saludo tayo dyan kay Senator Jinggoy, Senator Tolentino, Senator Rapi, Senator Bato. Hindi nila iniwan talaga si Manang LB. Hindi nila iniwan. Oo. Gusto nga nila masilya electric pa eh. Kung maibalik ang death penalty, sabi ni General Bato. Kaya yung dalawang mag-asawa daw, unang yung isasalang. Sasabay niya pa. Sabay silang masusunog, matutusta sa silya elektrika. Diba? Ganun lang naman eh, Robin Padilla, di ba? Sana hindi ka na nga kasi nakialam eh. Maganda na nga yung simula mo, sumasama ka dun sa hearing ng ni Manang LB, di ba? Ba't kasi umepal-epal? Nagtawag ng kakampiton siya, si Yonta Virus. Na-brainwash ka niya, nabudol ka niya. Di ba? Nagpabudol na naman kay Yonta Virus, di ba? Okay na yun eh. Yung dati talaga, ang galing galing talaga ni Idol Robin Padilla. Di ba sabi mo, di ba nagalit ka pa doon sa kapitan? Yung kapitan ng barangay nila Manang LB.
Bakit niya pa sinuli kasi doon sa amo nila? Iba sinundo siya ng amo niya. O, mismo sa barangay, binigay niyo. Dapat yon hindi niyo na binigay. Nasa custody niyo na eh. Nasa custody, kumbaga nasa custody niyo na si Manang LB. Dapat din niyo na binigay ulit doon sa amo. O di nung ganun ang ano talaga. Nung nakabalik, lalong ginulpi. Nawala lahat yung ngipin. Nawala pang dinig. Dati mata lang eh. Ngayon pati ngipin nawala. Pandinig nawala. Talagang ano, parang mga ano talaga. Mga sadista talaga. Mga sadisteng pamilya. Ano yun. Ruiz. Sad to say, Ruiz din ako. Lola ko. Lola ko sa father side, Ruiz. Taga Alaminos, Pangasinan. Pero mga taga ano yata itong Ruiz na to eh. Laguna yata or something. Basta taga South sila. Kami, Ruiz namin, taga North, Pangasinan. Lola ko kasi sa father side is Ruiz. Taga Alaminos mismo, Pangasinan. Kaya alam niyang hirap. Pasok-pasok lang po sa akin live. Mahaba pang oras oh. Haba-haba pa ng oras. 9:52 pa lang po. Meron pa tayong isang oras. Maya para mag-live. Hanggang 11 lang tayo ngayong gabi. Kaya nga, nanumbalik ang sigla diyan ng mga Filipino people. Nanumbalik ang tiwala natin na kaya natin. Kaya naman talaga ng Filipino people eh. Wala lang yung mga Makabayan Black na yan. Wala lang yung Hontavirus. Wala lang yung Padilla. Wala lang yung mga minority dyan. Mabubuhay tayong tahimik dito sa Pilipinas. Hayaan nyo muna magtrabaho yung presidente natin, si Inday Sara, yung mga nandyan sa Congress, di ba? Hayaan nyo muna sila. Huwag muna panay batikos. Okay. Gumawa rin kayo ng magandang ano, para mapuri-puri din kayo. Wala nga kayong nagagawa eh. Puro kayo yaw-yaw, puro kayo putak. Wala. Personal yun lang iniisip nyo. Alas 10 ha, timpla tayong gatas, maming alas 10. Alas 10 tayo magtimpla ng gatas. 9:54 na, ilang minuto na lang, magagatas na tayo. Iniinom ko sa gabi, gatas. Ingay ng ni Pablo. Sabi nila pag ganyan daw, pag ganyan ng aso, tahol ng tahol. Tahol ng tahol ha, wala nakikita. Tahol ng tahol, wala naman tao. May nakikita yan. May third eye yung mga aso. Ilang gabi ng ganyan si Pablo. Doberman sa kabila. May nakikita yan. Na elemento, something. Na hindi natin nakikita mga tao. Sila mga Doberman ni Kuya Gio. Siya nakakakita. Ilang gabi na yan, ganyan, hysterical. Minsan mag-aayuyong pa yan. Ooh! Mga ganun pa yan. May nakikita eh. May third eye yung si Pablo. Pablo yung pangalan. Doberman siya. Oh, mga ganun si Pablo. Alas 2 na madaling araw. May nakikita. Di yung Mr. Restless siya, tahol siya ng tahol. Ganun yun. Pag may alaga kang aso, tahol ng tahol, wala namang tao. Wala namang nakikita. Sila may nakikita sila. Ganun yun. Sila may nakikita sila.
natago. Sa mga hayop lang nagpapakita. Karamihan niya mga ermitanyo. Karamihan niya ermitanyo. Yan. Mga namahiyain sa tao yun. Pasok lang po sa akin live pa. Live pa rin tayo. Hanggang alas 11. Iba yung kay Kuya Johan Chin. Talagang microphone yun. Lakas. May microphone talaga nakaganon. No? Radio announcer talaga. Si Kabsat Daddy din rin, di ba? Pa nagla-live. May microphone talaga. Ano, feeling announcer talaga. Dumadagungdong yung mga boses sila. Lalo si Kuya Johan. Bumbo radyo talaga, kuya. Sabi ko nga. Tawa siya eh. Ang pamasahe pala. Kaya nga ano rin ako eh. Gusto ko talaga matanong magkano pamasahe ng Baylan ha. Baylan, Davao ay PITX, Pasay, hanggang Davao. Manila hanggang Davao. Gusto ko malaman ng magkano pamasahe sa bus. Diba, Piltrangko? 4,000. 4,000 ang pamasahe. 4,000 plus. Aircon ha. Aircon, 4,000 plus. Ordinary, 3 plus. 3,000 plus ang ordinary. Talagang kailangan mag-ipon. Madugurin yung pamasahe pa lang eh. Madugurin yung pamasahe pa lang. Pero ako talaga, given na chance, nakaipon ako. Gagawin ko talaga yun. Magbabaylan talaga ako. Puntang Mindanao. Kita-kita na lang kami sa Davao nila Bonsoy Irish, saka ni Bonsoy JL. Tiga Mindanao naman yung mga yan. Gawa tayong gatas. Timpla lang akong gatas sa Kabsat. Pasok ka na, Bunsoy. Timpla lang ako ng gatas. Pasok ka na. Naantay ka na. Wait lang, titimpla lang tayong gatas. Ang hirap tumayo. Wait lang mga Kabsat, mga Bunsoy.
Yan, pasok-pasok pa kayo sa akin live. Yan, si Kapsat Diana. Hello, Sir Carlito Sarinas. Andito na po ako uli sa work ko po. Mega loud shoutout po sa inyo. Medyo busy na po. Replay ko na lang ulit to manong. When Kapsat? When? Salamat ah. Oo naman, Kapsat Diana. Alam ko, priority mo work eh. Priority nyo mga trabaho nyo. Okay? Mas importante yan. Ako number one na ako number one talagang maintindihin, di ba? Bunso yan, di ba? Dati nakakapasok talaga siya sa mga pumapasok talaga siya sa mga vlogger. Sa akin, pumapasok yan. Nabisi nga talaga, na-promote. Saka bawal yata sa, alam ko, bawal sa company nila ng social media. Yan ko na lang. Sabi ko, okay lang, Bunsoy, okay lang. Priority mo syempre, work mo, di ba? Pagpapalit mo ba naman tong social media sa work mo? Di ba? Syempre, importante pa rin ang trabaho. Yung mga iba kasing vlogger dyan, tatampo, di daw siya pumapasok. Ako na nga nag-i-explain sa kanila. Bakit hindi pa nila maintindihan, di ba? Kaya biglang nawala yon si Bunsoy. Sobrang na busy talaga. Yan, si Kapsat Daddy D, naintindihan niya. Sinabi ko na rin. Alam ko naman yun, Kapsat. Ano yun, si Ma'am Yen Yen. Hanggang ngayon nga, Ma'am Yen Yen pa rin tawag sa'yo, Bunsoy Yen Yen. Ni Kuya Daddy D mo. Namimiss ka lang naman nila. Bayaan mo na yung mga vlogger na nag-block sa'yo. Bayaan mo na sila. Mas maraming vlogger talagang sa totoo lang naghahanap sa'yo. Hanggang ngayon. Kapsat Robert, nahanap ka sa akin noon. Nakikita kami. Kapsat Rex, iilan lang naman yun eh, Bunsoy. Iilan lang naman vlogger na yung mga medyo sa iyo eh, di ba? Yung mga nag-block sa iyo, di ba? Iilan lang naman yan. Pero sa totoo lang, marami talaga nakakamit sa iyo. Si Kuya Edwin, panay tanong sa akin yun. Makoy, kumusta na si Bunsoy mo? Bunsoy yan. Nabisi na, kuya. Sabi ko sa kanya, talagang na. Hindi na pwede yung ginagawa niya dati, kuya. Kasi na-promote po. Na-promote po yung bata. Tapos na bawal na yata talaga. Ang TikTok, pinagbawal na nga po sa Amerika, di ba? Pansin ko kasi wala na siyang hindi na siya active, sabi niya. Ganun lang talaga, kuya, pero naka-silent lang po yan. Ako na nag-e-explain sa ibang vlogger. Nagtatanong sila. Sabi ko, na-busy lang po talaga, kuya. Talagang priority ng bata yung masipag yung bata. Talagang focus na lang siya sa work. Portahan na lang natin. Portahan na lang natin si Bunsoy. Yung mga ibang vlogger, yan, sila Kapsat Daddy D. Mga pinapasukan niya dati yan eh. Kapsat Daddy D, Kapsat Robert. Kapsat Robert, bumapasok din siya dyan eh. Sila pa ba? Yan, si Kuya Edwin nga. Edwin D. Papa D Channel. Kuya Nel. Yun. Tito niya yan eh. Tito niya yan eh. Si Kuya Pinoy Vlogger eh. Diba? Okay mga friends. Basta busy, okay lang. Unahin muna.
Kaya nga po Kuya Carlito, yung mga ibang iba kasi nagtatampo, wala na daw siya. Hindi na siya nagpaparamdam. Sabi ko, busy lang yung bata. Talagang na busy lang. Ako nga, mismo natulungan niya pa para maging vlogger. Siya nag-convince sa akin para maging vlogger. Inaano ko siya, di ba? Okay lang, Bunsoy, basta trabaho ka lang. Support na, andyan ka lang naman lagi kahit silent ka. Di ba? Palagi kong sinasabi ko, wala si Bunsoy JL, wala si Bunsoy Yen. Walang kapsat mo ko eh. Wala ako dito. Yung dalawang yan, nag-push sa akin talaga yan. Silang dalawa. Lagi ako kinukulit. Kuya Mac, maraming content yan sa Baguio. Mag-vlog ka na. Mahihain ako mga Bunsoy, sabi sa kanila. Kaya mo yan, Kuya Mac. Kaya mo yan. Nakaya ko naman. Tinulungan lang nila ako. Nag-isip ako ng pangalan na maganda, di ba? Yung Kabsat, di na nawala yun, di ba? Hanggang ngayon, Kabsat Mac. Di, mga original kasi ako. Hindi ko talaga tatanggalin yung Kabsat. Basta maging happy na lang tayo sa kung saan siya na doon ngayon, si Bunso yan. Happy na tayo sa kanya ngayon, siyempre. Huwag na tayo maniniwala dyan sa iba na naninira lang. Mas kapaniwala si Bunso yan kaysa doon sa naninira sa kanya. Diba? Tagal-tagal na ng issue yun, di makamove on yung matandang yun. Grabe naman. Inggit nga kasi ito bata, matalino, maabilidad, may balay, na-promote sa trabaho, lahat ng blessings, lahat ng good vibes napunta sa bata na yan. Siya siguro panay kamalasan nangyari sa kanya. Dahil nga sa ugali niyang ganyan. Dahil sa ugali niya rin, malamang, kaya ganyan. Bunso JL, pasok ka na. Kahit saglit lang, Bunso JL. Makita ka lang namin dito sa live ni Kuya Makmak mo. Pasok na. Sana nga makabakasyon ka, Bunso Yen. Ikaw rin, Bunso JL. Kayong tatlo, sana nga makasabay-sabay. Sana at least makasabay-sabay kayo. Nagkataon lang talaga. Pwede naman tadhana sinasabi nila, di ba? Nagkasabay-sabay kayo, napunta kayo dito sa Maynila. Di mas maganda. Nagsama-sama yung mga bonsai, yung mga prinsesa, di ba? Bayaan nyo na yung mga ibang vlogger, bonsai yan. Bayaan mo na sila. Basta si Kuya Makmak mo, lagi nandito lang. Lagi. Never akong mag-ano sa iyo. Nakasupport ako lagi sa iyo. Bayaan mo na sila. Namimiss na kita sa totoo lang. Kung ibang vlogger, nagbubon na sila na hindi ka pumapasok sa mga live nila. Ako, alam ko nandiyan ka rin. Nakakamiss lang. Nagko-comment ka rito sa live ko. Siyempre, sa tagal ba naman ng medios, 2019, 21, 20, 21, 22, 4 years din, Bunsoy, di ba? 4 years din. Last year ka lang naman naging inactive di ba? 2022. Since 2019 naman hanggang 2021, active ka eh.
sabay pa tayong pumasok. Nauna ka lang sa akin ng 1 month. May ka ako, April ka. Hindi. April ka ako, May, di ba? Isang buwan lang pagitan natin. Kaya yun ang ano talaga doon, matindi ron Bunsoy. Halos magkasabay tayong pumasok. Nakasupport tayo sa mga vlogger. Ako, viewer pa rin ako noon, di ba? May time pa nga kung nasaan, kung nagugulat ako minsan, no? Kasabay kami ni Bunsoy dito. Kay Kabsat Daddy D, di ba? Nakakamiss lang. Lalo yung birthday ng tita ko, di ba? Nagkasabay-sabay silang tatlo nun eh. Sabay-sabay silang tatlong pumasok nun. Nung nagbibideo okay ako. Lasing na Kuya Mac. Ko-comment sila eh. Lasing na si Kuya Mac. Panay kanta sa video okay, di ba? Ganda voice ni Kuya Mac. Kaya ko-comment yung tatlo eh. Kasabay-sabay silang tatlo nun na. Oo, tiyempo lang ba? Birthday ng tita ko, wala na makaagaw sa akin ng microphone. Pinuntahan na kami ng barangay, di ba? Walang yung barangay, walang pakisama eh. Paminsan-minsan lang sa isang taon. Araw-araw bang birthday ni tita? Ang birthday ng tita ko, hindi naman. 89th birthday niya yun. Di ba? Ang saya kaya natin nun, di ba? Kanta-kanta lang tayo. Sa totoo lang, nakaano rin ako nun, medyo groggy. Nakadalawang bote, pero groggy na. Napapansin nyo naman nun, di ba? Napansin na nga ni Bonsoy, nila Bonsoy, lasing na yan. Lasing na si Kuya Mac. Dalawang bote pa lang, lasing na eh. Lang yan. Hindi nyo kasi inabot yung kalakasan ko nun. Nagwala-wala sa Isabela nun talagang. Gabi-gabi yun, sa Isabela kami nun. Wala na eh. Buti nga umalis ako doon. Kundi siguro ganun pa rin ang buhay ko doon, gabi-gabi. Tinatanong ko nga yung ano ko doon, yung bantay doon sa compound namin. Yung bantay ko doon sa compound namin, yung pamilya doon. No, nako koy, gabi-gabi pa rin yung mga yan. Sa mga binabato pa daw sila doon sa bahay. Minsan pa nga daw binabato yung compound. Katapat kasi mismo yun. Pag gabi na, andun na yung mga yun. Tapat ng bahay lang. Yung lugar kung saan sila nag-iinom. Mga barkada, mga kaibigan ko yung mga yun. Pero pagdating sa inuman, wala. Pas ako doon. Medyo nagtampo pa nga sa akin yung mga yun ng bandang huli kasi umiiwas na ako sa kanila. Pupunta na ako doon. Kay Don Laika, kay Uncle Jun. Nagwekwentuhan na lang kami. Si Uncle Jun tuloy ang naging kakwentuhan ko gabi-gabi. Tungkol sa politika, ano rin yun, solid Inday Sara rin yun, saka BBM eh. Yeah. Pati yun, one time pumunta ako sa Baguio. Ayun na, nasa Baguio ako actually, pumasok yan si Bonsoy yan. Ibang-iba na palang Quezon Road ngayon, kuya. Kasi nandun ako sa sa view deck. May view deck doon, di ba? Sabi Quezon Road sa taas. May view deck. Nagtala muna ako doon ng content. Sabi, pumasok siya. Iba na palang, ibang-iba na ang Quezon Road ngayon, kuya. Ibig sabihin ng Bonsoy, talagang matagal na yung last na akyat mo talaga ng Baguio. Yung last visit mo pa dito, matagal na yata yun. Marami na nagana sa Baguio, Bonsoy, pag na-decide mo magbakasyon,
magugulat ka na rin. Yung development ng Baguio talaga maganda na rin. Kailan ba yung huling bakasyon mo rito sa Pilipinas, sabi mo? 2016 yata, diba? 2016? Nasaan ba ako ng 2016? Wala, dito na ako nun. Nasa Isabela na ako nun. 2015 yun, nasa Israel ako eh. 2016, hindi naman ako nagtagal dun. Kasakit nga kasi, pinabalik. Ang viewers and friends gusto lang ang maayos na pagtanggap sa kanila ng mga vloggers. Kaya kailangan ng maligayang kwentuhan at balitaan sa mga lonely time nila sa pagsosolo ng viewers taking talking sila. Kasi nakakaano rin eh. Minsan masarap man talaga yung kwentuhan. Pasok lang kayo dito sa live ko. Diba? Pero yun, naloko tayo, diba? Natandaan nyo yung Kuya Carlito? O isa pa yun. Isa pa yun. Utang na loob ko rin kay Bunso yan yun. Yun yung mga nurses naman daw, taga Canada, diba? Yung mga nurses naman daw, taga Canada, pasok ng pasok dito sa akin. Nanliligaw. Yung pala talaga purpose ng mga koloko, diba? Nanliligaw sila. 13 piraso yun eh. Nag-aaway pa sila. Ginawa ni Bunsoy. May contact yung. Ako kilala ko rin actually yun, yung contact niya sa Canada. May vlogger, may kakilala siya sa Canada. Pinaano niya, ano niya yung hospital ko existing. Existing yung hospital, pero yung mga wala. Peke, Japex yung mga babae na yun. Nanggago lang. Yung mga isang buwan din ako nabudol na naman ng mga yun. Natandaan nyo, tapos nag-aaway pa yung mag-asawa rito sa live ko. Ang problema na ng mag-asawa yan, Kuya Mac, bakit dito nila dinadala sa live mo? Diba? O nga naman, naalala ko ng bandang huli na, diba? Yung Tomas Ngiti, saka yung Tomasan Ego. Tomasan Ego, yun yung babae, diba? Yun yung legit na asawa. Tapos yung Tomas Ngiti, yun yung nasa Vietnam. Siya yung nasa Vietnam na may kabit na doon sa Vietnam. May anak na doon. O, diba? Hindi yata sumusuporta tong isa. Problema na nila yan, Kuya Mac. Diba? Dito nag-aaway sa live ko. Walang yan. Magmula noon, umalis din sila, lahat. Lahat sila actually nawala. Lahat sila nawala. Pati mga nurses nawala. Scripted nga siguro talaga yun, yung nangyari na yun. Sino kaya yung mga tao na, ano yung motibo nila, di ba? 13 piraso yun eh, na mga nurse naman daw. Nurses daw sa Canada. Post. Wait. Medyo malayo na pa. Kaya nga po tumakas sa ending, di ba? Yung medyo na ano rin sila ni medyo na ano na rin sila ni Bonsoyen yan eh. Oo nga naman, ako naman tanga rin naman ako, ba't pinatagal ko ba? Si Jessie A medyo na si Jessie Boy medyo na ano na rin, nabuburyo na rin. Kasi gabi-gabi na lang ko eh, ganyan ang topic ng mga yan, away nila yun, wala kang ano doon ko eh, sabi nga ni Kapsat Jessie Boy. Oo nga naman. Talaga may motibo yung mga babae na yun. Tapos nung inano na ni Bonsoyen yan, nawala na sila lahat. Sila lahat nawala actually. Pati si Kapsat Infinite, di ba? Nililigawan din ng iba.
To the point na nag-aaway-away na sila. Diba? To the point na nag-aaway-away na sila. Iisip ko nga, paano, ba't may itsura ba? Sabi ko nga, ba't naman ako pag-aawayan ng mga to, di ba? Wala naman akong, hindi naman ako gwapo, di ba? Yung bandang huli, naisip ko rin, ba't ako pinag-aawayan ng mga to? Hindi naman ako gwapo. Kung mga tipo ko sana, kapsat daddy di, na binata, walang asawa, yun, pwede pa. Kung sa totoo lang, si kapsat daddy di, walang asawa yun. Habulin talaga yun. Lalo, yung itsura ni kapsat daddy di ngayon, baby face, mga bata. Di ba? Kasi may halong bulahan sila, may ganun bababae nangliligaw. Yung ang iniisip ko ng bandang huli, Kuya Carlito, tapos yung problema nila, yung problema ng mag-asawa dito dinadala. Ano ako si Rapi Tulfo. Face ko naging face to face na tuloy itong live ko. Naging isumbong mo kay Kabsat eh. Gandang gabi, Kabsat. Mag-ingat ka. Mag-ingat po kayo lagi. Yan. God bless us all. Salamat, Kabsat Ib. Imbag na bigat din dyan sa inyo. Imbag na bigat din dyan sa Connecticut. Ingat at God bless din, Kabsat Ib. Gandang gabi, Sir Carlito Salinas. God bless you. Mag-iingat po kayo lagi. Yan. Thanks po. Thanks po ulit sa flowers. Yan. Lagi naman may pa-flower yan si Kuya Carlito. Masanay na dapat kayo dyan. Okay. Lagi may pa-flower yan. Hi to Miss Eve. Gandang gabi. Gandang umaga sa iyo, best friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you. Siguro si Bunsoy Irish napagod. Bumiyahe yun eh. Lumagari sila eh. Kaninang balik-bayugan na naman sila. Siguro napagod yung bata. Punta na rin sila ng Surigao eh. Punta na naman sila sa Surigao, tapos bumalik din pala ng Bayugan. 4 to 5 hours daw ng biyahe. Hi to Miss Eve. Gandang umaga sa iyo, friend. Best friend. Salamat sa pagtuloy kay host. Flowers for you, friend. Lagi naman nandiyan po si Kabsat Eve. Matagal na yan eh. Siguro may isang taon na rin, no, Kabsat Eve. Oh, may 1 year na rin sa akin yung si Kabsat Eve eh. Ultimong naligaw ako, naandun sila. Naandun yan. Kabsat Eve, Kabsat Geraldine, si Bunsoy Amore, si Bunsoy Iris. To the point na panay babae sila nun. Panay babae pala talaga yung viewers ko noon nung naligaw ako dun sa Laperal. Talagang dun, magmula nun, naniwala talaga ako meron. Daw nung una, naniniwala naman ako pero ano naman ako eh, matapang ako. Kala ko hindi ako mabibiktima eh. Nabiktima ako. Diba? Nabiktima ako ng engkanto. Engkanto yun. Engkanto yung nagdala sa akin dun sa bahay na yun. Gamay na gamay ko yung balay sa likod lang ng Victory Liner. Bakit hindi ko natumbok yun? Bakit hindi ko natumbok yung Victory Liner saka yung Jollibee? Ibang daanan yung nilakaran ko. Yung mismong road pala na yun papunta sa sa Laperal. Yun na yun. Yang ngayon pa rin daw kakabsat, Kuya Carlito, mga bunsoy.
may nangyayari pa rin daw. Iba nabili na yung fine dining ng restaurant, di ba? Fine dining restaurant na, di ba? Yung mga empleyado doon, ano pa rin, nakaka-experience pa rin sila. Siyempre naman, andun pa yung mga, siyempre andun pa yung pamilya na yun. Brutal eh. Brutal yung buti sana kung namatay lang sa sakit, oh. Minasakir eh. Minasakir, isang pamilya eh. Minasakir ng mga Hapon eh. Magugulat na daw sila, may naglalakad na bata, ay may naglalarong bata, may habol-habol na bola, may mabigla na ng magbabang yung pinto, naubod ng lakas. Tapos yung dalawang matanda daw, lagi nila nakikita. Yung dalawang matanda, doon sa balkonahe sa taas, yung sa tubo, doon sa ganun nila, doon, tumba-tumba nila. Kasi ang ganda ng bahay, di ba? May veranda yun, tapos facing the road. Diba? May dalawang, hanggang ngayon, nandun pa rin yung dalawang tumba-tumba. Hindi naman tinanggal yun, hanggang ngayon, doon pa rin. Ayan, pasok-pasok pa sa akin live, kakabsat, mga bunsoy. Yung Beams Ghost TV, pasukin niyo yun. Yan na nakakatakot talaga. Yung Beams Ghost TV, pasukin niyo. Talaga naghahanap sila ng mga aswang, literal. Okay sana kung White Lady. White Lady, ano pa yun? Diba? Yung aswang na mismo, maki-encounter mo, patay ka. Sila kasi pumapasok doon sa teritoryo. Teritoryo ng aswang. Binubulabog nila eh. Diba? Yung Beams Ghost Stories, ano yun yan? Tingnan nyo. Opo, Ma'am Cartleya. Yung bag na bigat po, ma'am, di ba? Nasa New York po kayo, ma'am, di ba? New York. New York po ba kayo? Nasa New York? Amerika rin po kayo, di ba? Yung bag na bigat po, Ma'am Cartleya. Salamat po pagpasok sa akin live. Wait lang po. Jacket. Jakitan ko na muna si Ma'am Cartleya. Dapat madyakitan din. Yan. May jacket na po kayo, ma'am. California, okay. Northern po, northern. Northern, southern. San Francisco po ba, ma'am? Kasi may viewers ako dati, taga San Francisco eh. Pero naandyan lang yun, naka-silent. Dalawa na pala kayong taga San Francisco rito, kung sakali. San Francisco po ba, ma'am? O Los Angeles? LA? San Diego? Maganda rin sa San Diego. Host yung alaga mo sa bintana. Mabait naman. No, nakaganon lang siya. Nakaganon lang. Kaya nga hindi ko inaangat eh. Kuya Carlito, hindi ko na inaangat ah. Meron talaga rito sa labas. Andiyan si Ma'am Cartlea. Andiyan si Ma'am Cartlea, baka matakot yan. Yung bintana ako rito sa likod, Ma'am Cartlea. Yung mga viewers ko dati, pa naka-live ako, may nakikita silang matandang babae rito sa likod. Sa labas, nasa labas. Tagusan kasi to sa labas. Ano na yan, may parang puno dyan. May nakaganon na matandang babae.
Nakita ng mga, yung nakita po ng viewers ko dati, taga Japan. Si Mami Japinay, siya una nakakita eh. Siya lagi nakakita, si Mami Japinay. Ko, yan na naman yung matanda. Matandang babae. Matandang babae. Nandito lang po sa labas yun. Kaya hindi ko nga inaakyat eh. Nandiyan lang yan. Kuya Carlilo, pinaalala mo na naman eh. Nasa Irvine, California, kabsat. Handa lang ng almusal ng mga bata. Bisaya po ako. Bisaya po ako. Sanay po ako dyan. Irvine, malapit po kayo sa ano ma'am? Malapit po kayo sa Los Angeles. Kasi nakapunta na rin po ako dyan ma'am sa States. Opo. Ito po si Ma'am Maylin, taga America rin po to. Yan si Ma'am Maylin. San Antonio, Texas naman yan. Dami na ng mga taga American pumapasok dito ah. Imbag na ano po dyan, Ma'am Maylin. Imbag na bigat po dyan sa Texas, San Antonio. San Antonio, Texas yan si Ma'am Maylin. Ilocana po talaga yan. Salamat po Ma'am Maylin ah. Imbag na bigat po dyan sa Texas, San Antonio. Sobrang init po siguro pa dyan, no, ma'am? Ma'am Maylin. Ini-imagine ko lang ang Texas ngayon. Sobrang init siguro talaga. Kasi wala. Very barren. Very barren ang Texas. Barren masyado. Opo, malapit. Malapit sa Los Angeles. Sa LA ako. Nagtatrabaho ko po. May mga relatives po ako dyan, ma'am. May mga kamag-anak po ako dyan sa Los Angeles. Tita ko, nasa Alhambra, kapatid ni Papa. Alhambra. Doon, maganda rin sa Alhambra, California. Alhambra. Pero yung iba, nasa downtown, ano po kasi. Medyo hindi magandang area. Irvine, alam ko po yan, California. Los Angeles. Diyan, mainit din po ngayon dyan, Ma'am Cartlea. Diyan po sa California ngayon, mainit. Lalo po dyan sa Southern. At least nga po sa San Francisco, may dagat. Maganda yung sea breeze. May sea breeze po, yung malamig po ang ano kasi may dagat. Sa Bay Area. Malamig po. Except dyan sa Los Angeles, barin din po dyan eh. Hi to Ma'am Cartlea. Good AM to you, friend. Thanks for visiting host channel. Flowers for you, friend. Tiga California rin, Kuya Carlito. Pareho sila ni Bonse yan. Magkaiba lang sila ng ano, Southern si Ma'am Cartlea. Si Bonse yan, Northern. San Francisco yan eh. Pag nabalik kayo dito, kita-kits tayo, kabsat. Maki. Oo, mainit. Yung brother ko po kasi, kaya doon po ako naglalagi. Sacramento po yun. Sacramento po, yung kuya ko. Ko naman nasa Virginia. Yung isang ate ko nasa Virginia po. Richmond. Nasa Richmond, Virginia, isang ate ko. Hi to Ma'am Maylin. Good AM to you, friend. Thanks for visiting host channel. Flowers for you, friend. Sa alam ko talaga mainit. Texas, New Mexico, Arizona. Yan, part ng Southern California. Mainit talaga dyan pag summer. Las Vegas. Las Vegas, ang init. Las Vegas pag summer, ang init. Wala man lang dagat, no? Barin na barin. Kung meron tayong mga kababayan sa Israel,
Sana safe sila kasi umatake ang Pakistan at Israel. Pakistan sa Israel. Yan ang inaano ko diyan sa Kabsat eh. 'Di ba nag-Israel ako noon? Nag-Israel ako noon, 1 year lang. Hindi ano. Maganda ako sa maganda, magulo lang. Maganda sa maganda, magulo lang. Ayaw tumigil ng mga Arabo eh. Ayaw tumigil ng mga Palestinian. Pakistani na mga yan. Palestinian yan, Kabsat. Palestinian. Hindi nila kaaway yung Pakistani. Pakistan ba? Lumusob? Baka Palestinian. Palestinian. Mega loud shoutout sa lahat. Kaway-kaway lang si Ma'am Maylin. Tulog muna ako, Kabsat, at luluto. Luluto muna. Luto muna. Sige po, Ma'am Cartlea. Okay lang po. Anong oras na po ba dyan? Ingat at God bless po lagi dyan ha, Ma'am. 7:43 ng umaga. Ingat po dyan, Ma'am Cartlea. Ingat po kayo dyan sa California. Imbag na ano po. Imbag na bigat din po sa inyo dyan. Yan. Opo. Salamat po, Ma'am Cartlea. Salamat po. Salamat po pagpasok. Mag-live si Kabsat Daddy D bukas. Pasok din tayo. Supportahan din natin si Kabsat Daddy D. Tama, Sis Eva. Kabsat Cartlea. Shout out sa'yo. Ingat lagi dyan. Nasa Irvine daw siya, Kabsat Eve. Irvine is malapit sa ano yan. Malapit sa Los Angeles. Salamat sa mga ladies in USA. United States. Hello Mylene, ingat din po. Kulang pa nga yun. Naka-silent si Bulsoy. Okay lang. Maraming busy si Bulsoy yan talaga. Okay lang. Ay, Bulsoy yan. Alam ko, nandiyan ka. Silent lang. Good luck dyan sa work mo. Ingat sa God bless. Maganda po yung PITX, no? Ngayon ko lang po na kasi nung pumunta po ako dyan, Kuya Carlito, sumakay naman ako agad ng bus eh. Pumunta agad ako doon sa kung saan sakayan ng papuntang Kawit. Hindi ko na-enjoy. Kanina at least na-live ko pa. Kanina nakapag-live pa tayo sa PITX. Nagulat ka kanina, Kuya, no? Si Kuya Carlito kanina nagulat. Saan daw ako pupunta? Ba't tinatanong ko daw wag ka ng pamasahe sa Davao? Talagang sabi ko kay Kuya Carlito, nakaplano ko talaga yan. Matagal na. Matagal ko ng plano yan. By land, manggagaling ako ng Maynila, by land. Bus ako, filtran ko. 4,000. 4,000 plus aircon. 3,000 plus non-aircon. Siguro mga 10,000 kailangan mong budget yan. Sa Davao. Kailangan talaga mga ganun, 10,000 budget mo dyan. Hello, Mylene. Ingat din po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Amerika. Stay safe, guys. God bless everyone. Batiin mo rin si Bonsoy, yan. Kabsat Eve, si Bonsoy yan. Shout out mo rin siya. Si Bonsoy natin, si Bonsoy yan. Baka nasa work na yan eh. Nasa work na yan si Bonsoy yan eh. Ay, Bonsoy.
Saka masaya tayo, Kabsat Eve. Di ba, nabalitaan mo na siguro, gold tayo sa basketball, di ba? Natalo natin ng Jordan kagabi. Malaking achievement na yun. Inaasahan na ni Coach Tim Cone, talagang silver na lang tayo. Hindi na talaga tayo mananalo si Jordan. Hindi tayo pwedeng magka-gold. Ay natalo ang Jordan. Gold tayo. Diba? Happy lang. Congrats Team Gilas. Philippine Gilas. Yeah, masaya ang Philippines ngayon. Kabsat Eve, naka-gold tayo sa sports, basketball. Tinalo natin ng China. Yun talaga pinakamatindi. Binisit natin ng China, tinalo natin sa basketball. Saka Jordan, di ba? Siguro nagmamaktol to mga inchik na to. matitibay pala dibdib ng mga Pilipinong to. Tinalo tayo sa basketball. Diba? Di ba? Mukhang hindi sila affected ng pambubuli natin sa kanila. Ibayin natin na strategy. Kahit baguhin yung strategy, ganun pa rin ang magiging outcome niyan. Lampa pa rin kayo mga inchik. Hindi kayo makalaban ng parehas. Diba? Sabi ko nga, tanggalin niyo yung mga modernized boat na yan. Tanggalin niyo yung mga weapons na yan. Mano-mano na lang, boxing. Baka mawalan kayo talaga ng mga inchik. Mawalan talaga kayo ng dagan. Papakita talaga ng Pilipino bagsik ng pasok lang sa akin live, kakabsat, mga bunsoy. What time na ba? 10 minutes na lang pala, mag-out na naman tayo. Mag-11 o'clock na naman. Tulog tayo ng maga. Medyo napagod din ako kanina, kakalakad. Hanggang 11 o'clock itong live na to. May 10 minutes pa naman. Sagarin na natin to. Bukas magsisimba lang kami ng umaga, baka sa hapon. May mapupuntahan na naman tayong ibang lugar. Bahala na kung makalabas bukas. Kulsipagin. Magastos din. Yung problema kasi rito sa Maynila, yan. Gastos, labas ka ng labas, mamamasahe ka. Walang yan. Kung sa Baguio yun, nilalakad ko lang yan. Nakita nyo naman ako naglalakad sa Baguio, di ba? Mag-jeep lang ako. Pupunta ako doon sa malalayo talaga. Kadaklan Village. Hindi mo naman pwedeng lakarin yun. Ongasan, hindi mo naman pwedeng lakarin yun. Pag malayo talaga yun, kailangan na natin sumakay. Miss Eve, Alaska ko. Miss Eve, akala ko mag-abroad dating sa akin airport yung lugar. Akala ko may maleta, tunog ng roller pala yun. Pala views pa yun, roller pala yun, pala views and vlog pala. Happy lang, Kuya Carlito. Happy lang.
Masaya ang mundo. Tingnan niyo pag ang live dire-diretso, walang buraot, walang kontra, 'di ba? Masaya, 'di ba? Kaya sana ini-maintain ko na talagang ganito. Pag may papasok na mambuburaot, mambibwisit, sipa ka kagad. Pag-iisipan ko pa kung yayaw-yawan kita o ano. Basta ako, sipa ka kagad. Pwede naman yun. Karapatan ko yun eh. Ano ko to, channel ko to eh. Pang, para hindi mga hitad dito o ano. Nakikimarites lang. Tanggal agad. Yung tinanggal ko nga kahapon, mismong kapitbahay pa namin yun, yung Yanes, yung Cheryl Yanes. Wala, yung pro ano siya, hindi siya nakakaintindi eh. Anti-Duterte siya eh. Sobra eh. Pro Lenny siya. Sobrang love niya kay Lenny. Sobrang galit niya kay Tatay Digong, kay Inday Sara, di ba? Sabi ko sa kanya eh, ibang pananaw mo, ibang pananaw ko. Kung tama si Lenny, tama yung mga ginawa ni Lenny nung vice president siya, pananaw mo yun. Pananaw mo yun. Ito, inoobserbahan pa naman natin si Inday Sara. So, nakikita ko, papunta naman sa tama, sa loob ng 1 year, opinion ko yun, di ba? Respetuhan tayo ng opinion, hindi palaging papasok kayo rito, mambuburaot kayo. Konting galang naman sa host, di ba? Pasok pa sa akin live, may laming minuto pa. May ilang minuto na lang tayo. May pa tayong 5 minutes. Yan. Salamat po, Kuya Carlito, Kabsat Eve. Yan, si Ma'am Maylin, si Ma'am Cartlea, yung mga pumasok kanina. Sino mga pumasok kanina? Yan, si Ma'am Eva. Si Ma'am Maylin, di ba? Ma'am Cartlea, Kuya Carlito. Sa lahat po ng mga pumasok, mga naka-silent din dyan. Bunsoy Irish, Bunsoy Yenyen, Bunsoy JN. Okay lang mga bunsoy. Alam namin mga busy rin talaga kayo. Okay lang. Yan. Aral ka lang ulit mabuti. Kap sa JL, working student ka. Sana makagraduate ka rin next semester. Ikaw naman Bunsoy Irish. Tuloy mo lang, aral ka lang. 2 years lang, 2 years na lang yan. Makakagraduate ka na ulit. Magiging legit na yung pagkano mo. Computer, engineer. Diba? Ikaw naman dyan, Bunsoy yan. Good luck din dyan sa work mo. Sa stage, ingat ka lang lagi. God bless you sa'yo. God bless sa'yo, sa family mo, kay Manang Jenny, Bunsoy. Basta dito lang kami, lagi nakasupport sa'yo, Bunsoy. Namimiss ka na namin. Focus lang sa work, Bunsoy. Para more blessings to come, Bunsoy. Sana nga ma-promote ka pa eh. Ma-promote ka pa para lalong magmaktol yung mga makukulit dito na nagpapakalat ng fake news sa'yo. Diba? Alam ko mapopromote ka, Bunsoy, pagdadasal na namin. Maano ka talaga. Kasi mabait ka eh. Mabait ka, masipag ka. Maano ka sa magulang mo, kay lola mo. Diba? Si Manang Jenny, parang ano mo na rin yan. Parang nanay mo na rin yan, diba? Second mother mo. Yung stepfather mo, diba? Mabait din naman, diba? Ganun lang. Bumabalik din, may ganti ang Diyos, diba? Mabait ng bata eh. Kayong tatlo mga bunsoy, mababait yun. Kaya pinagpapala kayong tatlo. Okay.
Tandaan nyo yan, dito lang lagi si Kuya Makmak nyo. Kasupport lagi sa inyo. Yung achievement yung tatlo, mga bunsoy, achievement na rin namin. Masaya kami para sa inyo. Tandaan nyo yan, mga bunsoy. Miss Eve, may work ka ngayon. Bukas yata day off mo. Alam na alam nyo schedule ha, Kuya Carlito ha. Nakatutok ha. Nakatutok kay, ano, kaya nakatutok talaga kay Kuya, ano, kay... Hindi, nagko-concentrate siya, Kuya Carlito, sa ano, yung nag-grocery ng kapitbahay. Pinag-grocery niya kapitbahay niya. Okay na yan. Buhay ka na nung Kabsat Eve, no? Sabihin mo, ilang kapitbahay yun. Tapos bigay sa'yo, tig $200. Okay na yun. Buhay na buhay ka na yun. Sa isang araw, kung tatlo lang pa-grocery sa'yo, tig $200 yun. $600 ka kagad. Yeah. Yan, 2 minutes na lang po. 1 minute na lang pala, mag-out na tayo. 10:59 na. Yan, basta salamat sa inyo lahat, mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Bukas ang, tignan natin, makapag-live tayo bukas ng umaga. Bukas ng umaga. Try natin. Kung wala, bukas ulit ng gabi. Yan. Ingat at God bless. Di na natin kasi alam ang schedule, linggo bukas. May lakad kami o something. Yan, 11 o'clock na po. Good night na sa lahat, kakabsat, mga bunsoy. God bless sa inyo lahat. Salamat sa mga pumasok sa aking live ngayong gabi. Salamat sa 7 likes, sa 3 views. Salamat. Tutulog na tayo. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Sige na po, Kuya Carlito. Good night na po. Ingat at God bless po. Kabsat Eve, ingat ka rin dyan. Ingat ka rin dyan sa States. Imbang na bigat sa'yo dyan. Yan, kay Ma'am Maylin din. Kay Ma'am Maylin, kay Ma'am Clea. Yung mga nasa States, bulsa yan. Diba? Ingat lang. God bless. Bye-bye. Salamat pagpasok sa akin live. Good night sa atin lahat. And God bless. Bye-bye. Salamat.